talaga, Kenneth? Pero hulaan mo muna kung ano to. Sige. Teka. Is it big or small? Ha? Ang tanong ni Porfirio, malaki ba ito o maliit? Sa Ingles, is it big or small? Ah. Maliit. Small. It is small. It is small. Mahuhulaan ko kung ano yan. A ball? Mali? Okay. A cap? Mali pa rin. Silip na! Silip daw. Sige na nga. Sige, tignan natin. Kahat, tulungan kita. Buksan natin to. Ano kaya ito? Ay, naku, matutuwa ka dito, Porfirio. Sa regalo ni Kenneth para sa'yo, isang, charan! Music box. At, sino to? Si Precious? Precious. Ang ginigiliw ni Porfirio. Aba, ang ganda ng tugtog. Di ba maganda? Porfirio? Oh, ang ganda. Thank you, Kenneth. You're welcome. Ikaw naman, Mary Grace. Yung gift ko naman sa yung hulaan mo. Sige. Teka. Is it long or short? Mahaba ba? O maikli? Sa Ingles, is it long or short? Alin? Isiping mabuti. Is it long, long, long? Or short, short, short? Is it long, long, long? Or short, short, short? Mahaba. It is long. It is long, long, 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 long. Ano kaya? A ruler. Silip na nga. Sige na nga. Ano kaya? Ano kaya? Hindi ruler, hindi rin umbrella, kung hindi isang mahabang toroto! Yay! Ganda! Thank you, Mary Grace. Welcome. Uy, subukan mo, subukan mo. Sige. Hipan mo, hipan mo. Ilayo mo na sa pako. Happy, happy, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Big. Small. Big. Small. Long. Short. Long. Short.
Saan makakakuha ng regalo para kay Porfirio? Yung ano? Tama ka! Teka. Papa. Isa, dalawa, tatlo! Hop! Yes! Saan ba kayo sa amin? Swerte na kayo, ha? Babalik kami. Huwag kayo gagalaw. Ano naman itong pupunta natin? Uy! Sabi, Magic Market. Ang ganda dito, papunta daw doon. Oo, kaya halika na. Pwede na nating bilhin yung regalo mo para kay Porfirio! Oh, maganda yan, maganda. Maganda yan, maganda yan, no? Maganda. Maganda yan. Baka meron pa sa iba. Sigurado. Dito kayo, dito. Ay, mga mare, bili na kayo. Tito Luis, Magandang panagalo para kay Porfirio doon, oh. ba't para may umiiyak dito? Oo nga, no. Tara natin. Sige, ha? Mauna ka. Hindi mo kaya yun. Hello. Hello? What is your name? Ako si Mario Mahikero. Hello. I am Luis and he is Rap Rap. Hello? Bakit po kayo umiiyak? Ha? Kasi nawawala yung mahiwagang baol ko. Tito Luis, tulungan natin siya. Sige, pero ano kaya itsura ng kanyang mahiwagang baol? Is it big or small? Is it new or old? Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang kayo ang sumagot para kay Mario Mahikero. Ready? Yes! Mario Mahikero. Is it big or small? It is big! Ito naman. Is it new or old? It is new! Ito, big! Big! Ay! Andito lang pala eh! New! Big! Ah! New! Big! New big! Ang mahiwagang baol ko! Thank you! Thank you! Ay. Welcome. Bakit na naman, oh? Kasi salamat at nahanap natin ang mahiwagang baol ko pero Ano naman? nawawala pa rin ang mahiwagang patpat ko. Kids! Tulungan natin ulit si Mario Mahikero. Pag narinig niyo ulit ang
Kayo uli ang sumagot para sa kanya. Is it short or long? It is long. Is it new or old? It is old. Long and old. Long and old. Long and old. Dito ako maghahanap. Sige, diyan ka. Long and old. Long and old. Long and old. Ang mahiwagang patpat ko! I missed you! Thank you! You're welcome. Maraming salamat sa paghanap ng mahiwagang patpat ko! Walang ano man. Bakit na naman po? Kasi nawawala pa rin ang mahiwagang sombrero ko. Ang dami-dami naman ninyong nawawala. Oo nga po, sobrang dami. Ay, hindi bale. Hindi bale. Nandyan sila. Oh, kids! Tulungan natin ulit si Mario Mahikero. Pag narinig niyo ulit ang... Kayo ang sumagot para sa kanya. Mario Mahikero, is it new or old? It is new! New. Mario Mahikero, isang tanong. Is it big or small? It is big! New and big. New and big. New and New big. and big. Hoy! Hawi dito. Ang mahiwagang sombrero ko! Maraming salamat sa inyong dalawa. Walang Luis, anuman. Rap. Dahil dyan, magmamagic ako para sa inyo! Maraming salamat! Maraming salamat! Mga kids, manghulaan tayo ha? May mga hayop na lalabas mula sa sombrero ko. Kapag tumunog ang... Tanungin niyo ako kung mahaba o maikli ang lalabas mula rito. It is long or short? It is long. Oh, meron pa ha? Tanungin niyo ako ulit. It is long or short? It is short. It is long or short? It is short. Alright. Oh, mga bata, meron ba? Ngayon naman, kapag tumunog ang... Tanungin niyo ako kung malaki o maliit ang lalabas mula sa sombrero ko.
Epol. Yun. Is it big or small? Oh, it is big! Uy, Oh, teka lang. bakit? May nakikilimutan ka pa, Tito Luis. Ano? Halika na. Wala pa akong regalo kay Porfirio. Oo nga, no? Alam ko na. Sige! Goodbye, Mario Makero. Goodbye, Rap Rap! Bye-bye. Thank you! Thank you! You're welcome! Kaya, Porfirio, may regalo ako para sa'yo. Oh, ano yun? Ay, Wala pala. Wala pala. Sige, pwesto ka na. Limutan ko eh. Sige. Handa na, handa na. Anood ka, Porfirio. Isa, dalawa, tatlo. A happy birthday, Porfirio. A happy birthday, Porfirio. Happy birthday, Porfirio! We hope you liked our adventure. See you next time. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, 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 my friend. Goodbye, my friend. See you next time. Goodbye, goodbye.